as a trainer. Doon sa mga binanggit mong mga boksingero, sina Romero Duno, sina Tapales, karamihan mga Sandman fighter yan. Pero ikaw, open ka kahit sinong Filipino na pumunta dyan, kuwari, magte-train, open ka doon. Oo, kahit sinong gustong mag-training, gustong magpatulong sa akin, gustong kunin yung servisyo ko as a trainer, lahat to, tinatanggap ko sila kasi alam ko naman na mahirap talaga makapag-training dito sa Amerika, especially yung bagong salta ka pa lang. Yun yung naranasan ko dati. Una-una, wala kang matirhan. Pangalawa, yung mag-aalaga sa'yo, magdadrive sa'yo, hindi mo alam kung saan mag-jogging. Hindi mo alam kung... Kasama ba sa package mo yung accommodation, pare? Oo, may ano din ako dito. May apartment ako na tinitiran. So, mag-ambag lang silang kunti ng pangkain. Ako na rin magluluto. Okay, so, ayos naman. Tsaka makatulog sila ng maayos. Maganda yung higaan nila. So, parang package na yun. Tsaka training ko siya. Training ko sila. Tsaka matutukan ko sila. So, okay. Para sa akin is maganda kaysa magkutil sila, alam mo, malaking gastos sa manager, kaya minsan nakakatulong din ako sa mga managers na sa gastos, kasi minsan pagka dito sila nag-training, talagang gagastusan ka ng manager mo sa ano pa lang, sa pagkain pa lang, mahirapan na. Okay. Pare, you, of course, kilala ka as trainer, kilala ka as boxer. Highly respected ka dito sa Pilipinas kasi... Hindi naman ako napi-feel bad dahil doon na world champion ako dati. Sa ngayon, malayo rin. Ang sa tingin ko naman sa sarili ko is hindi naman ako mataas na tao na... Walang ngayon kasi na wala na ako sa boxing, iniisip ko na normal na ano na lang ako, normal na tao na lang ako, gaya ng iba dyan na trabaho. Pero dahil marami din akong pinapadalhan sa Pilipinas, yung mga kamag-anak ko is yung mama ko, yung mga kapatid ko, maasa din sila sa akin. So, gumagawa ko ng paraan para matulungan ko sila. Sa buhay ko lang, sa sarili ko is pwede naman akong magpa-isi-isi lang, pero hindi, marami pa akong tinutulungan kasi ng mga tao na alam, maasa sa akin na, okay. Kailangan nila ako. O, kaya tsaka gusto ko lang sa mga tao dyan, sa mga fans, kaya ng mga fans ko dati, is ang buhay kasi din sa Amerika, hindi basta-basta. Pagka wala kang insaktong kahit na mga senator, kahit na mga congressman, pagpunta nila dito sa Pilipinas is ay sa Amerika is lang sila, regular na tao lang sila na alam mo kailangan magtrabaho. Marami ako nakikita ng mga artista dito na nagtatrabaho din, mga caregiver minsan sa bars, mga artista dyan. So pagdating dito, wala kasing ano dito eh, walang kumbaga, wala kang yaya na mas mahal pa yung yaya mo kaysa sahod mo pag may yaya ka. So, ibig kong sabihin is walang star pagdating sa ang nakikita ko na stars talaga pagdating dito is si Senator Manny Pacquiao lang, kasi kung baga pagka nakikita siya ng mga tao, talagang dudumugin siya. Kaya siya lang talaga, kahit mga artista, yung mga sila, mga artista, Hollywood na artista dito, pag naglalakad-lakad lang, wala lang. Tsaka nagtatrabaho din yun mga yun, pagka walang silang shooting. Okay. Pare, napakaganda ng sinabi mo at saka ng realisasyon, kasi karamihan ng mga Pilipino pa rin, iniisip nila, pagdating ko sa Amerika, I made it. Social na ako. Pero hindi nila alam yung hirap ng pinagdadaanan nyo, na ang dami pala nyo yung trabaho. Tapos expected nila, dolyares na kita eh. Oo. Yung mga boxingero pare, ano masasabi mo sa kanila, yung mga nagdi-dream na gumaya sa'yo? Kasi
gusto nila sa Amerika, minsan gusto nila tumira sa Amerika. Anong masasabi mo doon sa mga boksingero na ganun yung mindset? Pagka dito naman kasi, pag nagtrabaho ka kasi dito, may ano, ang advantage dito sa Amerika, pag ikaw, may chance ka na umaman dyan sa Pilipinas. Mm-hmm. Pagka dito ka nagtrabaho, tapos dyan mo gastusin yung pera mo, so talagang yayaman ka. Pero pagka ang advice ko sa kanila, gusto nilang pumunta dito, is magtrabaho ko after nila mag-boxing. Pag hindi sila swinerte, yun ang mga ina-advise ko ngayon sa mga, yung alam mo yung boxingero na transit lang sila. Mm-hmm. Alam mo. Maraming mga boksingero ngayon na nandito na tinutulungan kong makatrabaho. So, sabi ko sa kanila, mas yayaman kayo dito kaysa uuwi kayo sa Pilipinas tapos wala kayong ano, wala kayong trabaho doon. Mas ano na lang kayo, mag-tease lang kayo ng ilang taon dito. So, gusto niyo umuwi para may pera na kayo, magkakaroon kayo ng mga bahay, sasakyan doon, negosyo. So, ang ano ko lang sa kanila is advice ko sa mga boksingero na para ano, mas advantage dito sa Amerika kung okay. Trabaho lang pag-usapan. Okay. Pero ikaw ano ka na, resident ka na ng Amerika? Ngayon ano na ako, citizen na ako last year, American citizen na ako pero nagpa-convert ako. So, bala kong mag-dual ulit. Hindi na ako, kumbaga, sa ngayon, hindi na ako Pilipino eh. Hindi na ako, kaya parang hindi naman tinakwil ko yung Pilipinas. Naging ano lang ako, naging American citizen lang ako, pero bala kong mag-dual citizen ulit pagdating ng panahon. Okay, alright. Naintindihan naman natin, halos actually, real talk lang, yung mga boksingero, yung mga Pilipino, lahat, yung nagawa mo, yung pinagtiisan mo, yung na-accomplish mo, yan ang parang isa sa target nila. So, walang makakasisi sa inyo kung American citizen ka. Pero, Powercast Sports, if you're new here, don't forget to subscribe and hit the notification bell.